Guys, kaunta mga untag bulad nga bulinaw. Yan o, bulad mukbang. Kumusta kayo? Dako na ako naong kaya. So, ng pagbulan, hindi ako naong. Dinis sa abroad, hindi ka maning kamot. Lagot man juga. Basta way amo, banat kaon. Pero diri noon, amo walay problema. Di man idalo pati ka pagkaon. Noon sa iyang kaunon, mapudakwa. Then, ito ay kaistorya. Comment po mo para nakaka-istorya. Kaluoy, nasalvage ang ulo. Kumusta kayo? Saan mang sulok kayo ng mundo? Magbisaya day ko, kaya ako pala si Inday Bisaya. Kaunta ninyo. Ganiharam na ko sigaw, nung di ko nangagda. Kaunta. Nanghinaw ba po ba? Kinamot ko. Pero nanghinaw ko. Gahapon. Bitaw eh. Video ako sa unggaw galingon ba? Yan na lang, malingaw ko. Kagahi ba? Bye guys. Undangan na ko video. Basi galaway-laway na mo diha sa kumbulan. Bye-bye. Subscribe niyo naman ako. Bye. Love you.